lahat, sa araw ng Pista Pasasalamat, ang magsisipag-alay sa banal na misa ay ang mga sumusunod. Pasasalamat ng Chapel Pastoral Council, Ginang Emelita Shervo, Ginang Elsie Cruz, Ginang Aida Musni, Ginang Joy Galang, Ginang Luz Ortega, Binibining Ligaya Salaysay, Ginang Maria Erlinda Adriano, Ginang Loretta Mangulabnan, Binibining Delia Aquino, Ginoong Ai Mangulabnan, Boss Ray and Ginang Maria Elena Bailon, Ginoo at Ginang Fedi Laksamana, Ginoo at Ginang Jerry Manalili, Ginang Irene Cruz, Ginoo at Ginang Tony at Marlene Mapue, Ginang Marcelina Salaysay, Binibining Hasmin Gonzales, Ginoo at Ginang Reynaldo Marcelo, Ginoo at Ginang Felix at Fromia Mapoy, Ginoo at Ginang Arnold at Arlene Mapoy, Iginagalang Abet Magtuto, Ginang Carmen Aquino, Ginang Leonila Fernandez, Ginoo at Ginang Marcelito Aquino Sr., Ginoo at Ginang Marcelito Aquino Jr., Ginang Mary Ann Pagyo, Ginang Solita Irene Gonzales, Marisa at Omaira de la Peña, Ginoong Ernesto de la Cruz, Ginang Francia Cruz at pamilya, Louis de la Cruz, Ginang Erlinda Adriano at pamilya, Ginoong Willie Shervo at pamilya, Ginang Belen Yambao at pamilya, Adelia Aquino at pamilya, Ginang Elvira Patawaran at pamilya, Ginoong Emmanuel Cruz at pamilya, Ginoong Francisco Aquino Jr. at pamilya, Ginang Julieta Musni at pamilya, Ginang Deli Torres at pamilya, Ginang Teresita Lazaro at pamilya, Margarita, Ginang Huling Ladesma at pamilya, Ginoong Ronnie Montano at pamilya, Ginoong Arnold Aquino at pamilya, Ginoong Ray at Ginang Salin Mandilag at pamilya, Ginoong Rafi Gonzales at pamilya, Ginoo at Ginang Roy and Jap Samaniego para sa kanilang wedding anniversary, Nicolas family, Edna Nunag, Lisa Nicolas, Ginang Edna Escalona and family, Fred and Belen Mendoza at pamilya, Gloria Gonzales, Joseph de la Cruz, Mary Ann Aquino, Lucila de la Cruz, Tikia family, Edith Taruk, Roberto Bautista and family, Mr. and Mrs. Danilo Conching Escanio, Marlita Castro, para sa kagalingan ng karamdaman ni Florencio Canosa Jr., Catherine Marcelo Santos at Bonifacio, para sa kaarawan ni Ginang Maria Elena Laya Bailon, Ginang Leyland Mariano, Jessica Hilig, Ginoong Eric Villanueva at Marlita Castro. Para sa pasasalamat sa tulong sa Fiesta Community Pantry, Chapel Pastoral Council, Ginoong Ai Mangulabnan, Boss Ray and Mrs. Maria Elena Bailon, Nicolas family, Edna and Lisa Nicolas, Leyland Mariano, Myra Encarnacion, Ellen De Leon, Maria Erlinda Adriano, Irene Cruz, Madam Cathy Laksamana, Chris and Jane Torres, para sa Bulaklak, kay Ate Annalie at kay Ray Venturina sa Triduo, para sa mga kaluluwa ni Alejandria, Mark Anthony, Hasmin, Ruben, Tomas, Crisidro Ferca, Amelito Jr., Apolonio, Ariel, Felicing, Renato, Edsel Paulo, Rio, Roman, Juliana, Esperanza, Delphine, Clodoaldo, Paulo, Danilo, Jesus, Liberato Sr., Maximino, Consuelo, Pasing, Gregorio Jr., Ricardo, Rosalina, Leopoldo.
Pasasalamat ni Rafi Gonzalez. Gandang umaga po sa ating lahat. Tayo po ay magsitayo para sa pasimula ng ating banal na misa. Purihin ang Panginoon, umawit ng kagalakan, at tugtugin ang gitara at ang kaayayang lira. Ipaninyo ang trumpeta. Mga kapatid, sa araw ito tayo nagpapasalamat sa ating Panginoon, sa ating patron, ang pong Santo Cristo, at bilang pagkaparalalis sa kanyang mga alagad at apostol na sina San Felipe at Santiago. Kaya't simulan po natin ating marigal na pagdiriwang sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagkapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, para pakikipagkaisa ng Espiritu Santo, nawa ay sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Mga kapatid, kung paano ang pinahig sa atin ni Jesus, na siya ang ating mabuting pastol, na nakakakilala sa atin bilang kanyang kawan, at siya ang puno at tayo ang kanyang mga sangang dapat namumunga sa kabutihan na dulot ng pag-ibig ng Panginoon sa Kristo. Dapat nating mabati na sa Jesus din ang ating daan sa ating kaligtasan, ang katotohanan natin tinanggap sa ating ng pananampalataya at siyang buhay na katotohanan ng Diyos na nakapiling natin at tubos sa ating mga kasalanan. Katupan sa ating pagdiriwang tayo lubos at ganap na sa ating pagdiriwang sa pasimula, aminin natin pag-isihan ang ating mga kasalanan. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo, mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya sinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo, mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, ay patawarin sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen.
sa Diyos sa kaitaasan. Sa Diyos, papuri sa Diyos sa kaitaasan. Sa kaitaasan at sa sa dakila ng munting kapurihan. Panginoong Diyos, Hari ng langit, Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Panginoong Jesucristo, Kordero ng Diyos, harap papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, papuri sa Diyos sa kaitaasan. Mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka, maawa ka. Sa kaitaasan, at ikaw lamang ang banal at ang kataas-taasan. Ikaw lamang, Jesucristo, Panginoon, kasama ng Espiritu Santo sa kadakilaan. Diyos Ama,
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, taon-taon binibigyan mo kami ng kagalakan sa kapistahan ni na Apostol San Felipe at Santiago. Gayon din bilang aming pasasalamat sa aming patron, ang Senyor Santo Cristo, pakundangan sa kanilang pagdalangin para sa amin, paginapatin mo kaming makasalo sa tiisin at tagumpay ng kaisa-isa mong anak at sumapit sa walang katapusang pagkakaisa sa iyo sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Tayo po'y magsiyuko. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. At ngayoy ipinaalala ko sa inyo, mga kapatid, ang mabuting balita na ipinangaral ko sa inyo. Iyan ang inyong tinanggap at naging saligan ng inyong pananampalataya. Sa pamamagitan nito'y naliligtas kayo, kung matatag kayong nananangan sa salitang ipinangaral ko sa inyo. Liban nga lamang kung kayo'y sumasampalataya na di iniisip ang inyong sinampalatayanan. Sapagkat ibinigay ko sa inyo itong pinakamahalagang aral na tinanggap ko rin. Si Kristo'y namatay dahil sa ating mga kasalanan. Bilang katuparan ng nasa saad sa kasulatan, inilibing siya at muling nabuhay sa ikatlong araw. Ayon din sa kasulatan, siya'y nagpakita kay Pedro, saka sa 12. Pagkatapos, nagpakita siya sa mahigit na 500 kapatid nagkakatipon. Marami sa kanila ay buhay pa hanggang ngayon, bagamat patay na ang ilan. At nagpakita rin siya kay Santiago, saka sa mga apostol na sama-sama noon. Sa kahuli-hulihay, nagpakita rin siya sa akin. Bagamat ako'y tulad ng batang ipinanganak, nang di ka pa nahunan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Laganap na sa daigdig ang kanilang mga tinig. Laganap na sa daigdig. Tinig. Ang langit ay nahahayag na ang Diyos ay dakila. Malinaw na nagsasaad kung ano ang kanyang gawa. Bawat araw, bawat gabi, ang ulat ay walang patlang. Patuloy na nag-uulat sa sunod na gabi't araw. Laganap na sa daigdig ang kanilang mga tinig. Walang tinig o salitang ginagamit kung sa bagay, at wala ring naririnig na kahit na anong ingay. Gayon pa man, sa daigdig ay laganap yaong tinig. Ang balita'y umaabot sa luduluhan ng daigdig. Laganap na sa daigdig ang kanilang mga tinig. Tayo po ay magsitayo para sa babanatan. salita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sumainyo ang Panginoon At sumayo rin
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus kay Tomas, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Kung ako'y kilala ninyo, kilala na rin ninyo ang aking Ama. Mula ngayon ay kilala na niyo siya at inyong nakita." Sinabi sa kanya ni Felipe, "Panginoon, ipakita po ninyo sa amin ang Ama at masisiyahan na kami." Sumagot si Jesus, "Matagal na niyo akong kasama, Felipe? Di mo pa ako nakikilala. Ang nakakita sa akin ay nakakita na sa Ama. Bakit mo sinasabing, ipakita mo sa amin ang Ama? Hindi ka ba naniniwalang ako'y sumasa Ama at ang Ama ay sumasa akin? Ang mga salitang sinasabi ko ay hindi ko sinasabi sa ganang aking sarili. Ang Ama na sumasa akin ang gumaganap ng kanyang mga gawain. Maniwala kayo sa akin. Ako'y sumasa Ama at ang Ama ay sumasa akin. Kung ayaw ninyong maniwala sa sinabi ko, maniwala kayo dahil sa mga gawang ito. Sinasabi ko sa inyo, ang nananalig sa akin ay makagagawa ng mga ginagawa ko at higit pa rito. Sapagkat pupunta na ako sa Ama, at anumang hilingin ninyo sa Ama, sa aking pangalan ay gagawin ko, upang maparangalan ng Ama sa pamamagitan ng Anak. Gagawin ko ang anumang hilingin ninyo sa pangalan ko." Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Mga kapatid, bagamat po tayo ay nasa panahon pa rin ng pandemya at tayo ay dumaranas pa rin ng maraming mga pagsubok sa ating buhay, tunay na sa araw pang ito'y nararapat lamang tayong magpasalamat sa Diyos. Nararapat lamang tayong magpasalamat sa ating Panginoong Heso Kristo. Kaya nga po, hindi natin ipinagpaliban ang araw na ito bilang pasasalamat natin sa dakilang kapistahang ito ng ating pag-ibigay parangal muli sa ating Panginoon. Kay Senyor Santo Cristo, si Jesus na sinasabi sa ating Ebanghelyo, si Jesus nagsasad sa atin ng katotohanan ng kanyang mga sinabi sa pasimula pa lamang kung sino siya. Kung babalikan po natin, paano ba sinimulan ni Jesus nang siya'y muling mabuhay na kanyang ipahayag kung sino siya? At anong kaugnayan natin sa Kanya? Paano ba sinimulan ito ni Jesus? Unang sinabi ni Jesus, nung nakaraang, nung ika-4 na linggo ng Pasko ng Pagkabuhay, anong sinabi niya? Ako, ang shepherd. Ako ang mabuting pastor at kayo ang tayo bilang mga kawan ni Jesus ay nala niya. Nakikilala niya ang bawat isa sa atin. Naalala ko po tuloy noon ng aming dating obispo na yumaon na si Bishop Almario. Alam niyo, isa sa hinangaan namin kay Bishop Almario, ang pangalan ng bawat isa sa amin. Kasi natatandaan ko po noong nasa seminaryo pa ako, linggo-linggo, dinadalaw po kami ni Almario sa seminaryo. At pagdalaw niya, sigurado, may pasalubong siya sa aming tsokolate. Lahat kami, binibigyan niya ng chocolate. Kaso hindi ako makadoble. Nandadaya pa ako nung gagawin ko. Pagka binigyan na ako, magpapalit ako ng damit. Kuwari, naka-uniforme ako. Magpapalit ako ng t-shirt. Pipila uli ako. Sa pagharap ko, nabigyan na kita, kilala kita. Hindi ka makalulusot. Kilala niya at alam niya ang pangalan ng bawat isa sa amin.
kahit napakarami namin na mga seminarista doon sa aming seminaryo sa Giginto, sa Bulacan. Kilala niya ang bawat isa sa amin. Ganun ang ating Panginoong Jesucristo bilang pasimula ng pagkapahinga ng kanyang ugnayan at relasyon niya sa atin. Kilala niya ang bawat isa sa atin bilang kanyang mga kawan, bilang kanyang mga tupa. At sinabi nga ni Jesus sa atin kahapon, bilang pagkapatuloy, tayo bilang kanyang mga kawan, dapat tayo na kilala ng Panginoon, dapat may kaugnayan din tayo sa Kanya. Dapat nakaugnay tayo sa Kanya. At ano ang kanyang pinahayag sa bilang pagkapakilala at pagkapahayag na tayo dapat at talagang nakaugnay sa Kanya. Sinabi niya sa atin kahapon, ako ang puno ng ubas at kayo ang mga sanga. So gano'n niya muling pinagpatuloy yung pagkapakilala niya sa atin bilang mga buting pastol at tayong mga kawan niya na nakaugnay sa Kanya, tayo'y nakaugnay sa Kanya bilang mga sanga na dapat namumunga ng sagana. At paano daw ba ginagawa ng mga nag-aalaga ng ubasan upang mamunga ng sagana yung bawat puno, di ba? Nililinis nila ito, tinatanggal yung mga tuyong sanga upang muling umusbong ang magandang sanga at mamunga ng sagana. Dapat ganun tayo bilang mga nakaugnay sa Panginoon. Namumunga tayo ng sagana. At paano tayo mamunga ng sagana? Dapat kilala natin ang ating pastol. Kung paanong nakikilala niya tayo. At ganito, sinabi ni Jesus sa ating ebanghelyo ngayon, kung paanong nakikilala natin siya at tinatanggap natin siya tulad ng kanyang pagkapahayag sa ating ebanghelyo sa araw na ito. Ayon sa kanyang sinabi kay Tomas, nang sabihin niya, ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Si Jesus ang tunay na ating daan. Walang ibang daang itinuro si Jesus patungo sa kaligtasan. Sinabi niya, ako ang daan. Hindi sinabing dating daan. Kundi sinabi niya, ako, diretsang sinabi ni Jesus, tuwirang sinabi ni Jesus, ako ang daan. Ako lamang ang daan patungo sa Ama. Ako lamang ang daan na maghahatid sa inyo ng kaligtasan. At ito'y pinatunayan sa atin ating Panginoon Jesucristo ngayon sa ating pagkaparangal sa Panginoon na nag-aalay at naghain ng kanyang buhay sa krus, nagpapatunay na ito ang daang itinuro sa atin ni Jesus na tayo ay kanyang tunay na tinubos sa ating mga kasalanan at nailigtas na. Bunga ng kanyang mga sakripisyo, ng kanyang pagkapakasakit at ng kanyang kamatayan sa krus at nagtagumpay sa kanyang muling pagkabuhay. At muli nating pinaghahandaan ang kanyang pag-akyat sa langit bilang paghahanda muli ng ating tunay na kalalagyan sa piling ng ating Ama sa langit. At ito ang sinabi niya sa atin, walang ibang daang tinuro si Jesus, kundi siya mismo, ako ang daan patungo sa Ama. At siya lamang katotohanan. Katotohanan nagpapayag sa atin, katotohanan nagpatotoo sa atin, katotohanan nagpakilala sa atin kung sino at ano ang Diyos para sa atin. Sino ang Diyos na ipinakilala ng buong katotohanan ni Jesus para sa atin? Ang Diyos Ama na nagmamahal sa atin, na handang ibigay ang lahat-lahat para sa atin na kanyang minamahal. Kaya nga, maging ang kanyang isa-isang bugtong na anak na si Jesus ay ibinigay para sa atin upang tayo tubusin sa ating mga kasalanan. Isinugod dito sa lupa upang makapiling natin at makasama natin at ipahayag ang katotohanan ng pagmamahal ng Diyos sa ating lahat. Si Jesus ang katotohanan ng Diyos na nagkatawang taong nakapiling natin. Si Jesus ang buhay na katotohanan ng Diyos Ama na nagmamahal sa atin. Kaya sinabi niya, ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay.
Si Jesus na nagbigay sa atin ng bagong buhay. Buhay na ganap sa piling ng Ama sa langit. Kaya mga kapatid, sa araw na ito, sa ating pagkaparangal sa ating Panginoon Kristo, bilang patunay na kanyang ipinahayag sa pagkaparangal din natin sa kanyang mga alagad, sa araw na ito ay ating ginugunita rin sana Felipe at Santiago, na mga alagad ni Jesus, na namuhay, na nakaugnay sa ating Panginoon, na namuhay, na nagpapahayag ng katotohanan ng kanilang tinanggap na pananampalataya, na nagpahayag ng isang buhay na katotohanan ng kanilang ugnayan at relasyon sa ating Panginoon Kristo, dapat din natin itong gampanan bilang mga Kristiyano upang tayo ay mamunga ng sagana. Paano ba itinuro sa atin ni Jesus ang ng kaligtasan? Paano sa atin tinuro ni Jesus ang daan patungo sa Ama sa Langit? Hindi po madali. Sa atin po kasi, napakadali pong maging Kristiyano. Subalit, napakahirap magpaka-Kristiyano. Madali po sa atin maging Kristiyano eh. Pabinyag ka lang, Kristiyano ka na. Kaya kung minsan, pagka may binibinyagan, wala pa ibibinyagan, ano? Pagka nabuhusan na yung bata, tuwan-tuwa na yung mga magulang, oh, Kristiyano ka na. Oh, pag basta nabuhusan ng tubig at nalagyan ng tatak ng krus sa bumbunan, oh, Kristiyano ka na. Hindi po doon natatapos sa pamamagitan ng sakramento ng binyag ang ating pagiging Kristiyano. Alalahanin natin, may sinabi sa sakramento ng binyag. Ang binyag ay pakikihati natin sa sakripisyo ni Kristo. Pagkasabuhay natin na ating pananampalataya at pagkapatuloy pa ng sakripisyo ni Kristo upang ihatid ang kaligtasan sa sangkatauhan. Kahit hindi natatapos ang pagiging Kristiyano natin sa pagiging binyagan, nagpapatuloy ito sa ating pamumuhay na nakaugnay sa ating Panginoon Kristo. Kahit ano ang tinuro sa ating daan ni Jesus patungo sa kaligtasan. Ang ating pinagdiriwang ngayon, ang ating pinararangalan ngayon, hindi lamang mga alagad ni Jesus, lalo tigit ang ating Panginoon Kristo na bayubay sa krus. Ang krus, ang daang itinuro sa ating Jesus patungo sa kalangitan. Ang krus, ang itinuro sa atin ni Jesus sa daan ng ating kaligtasan. Kaya hindi madaling maging Kristiyano. At yung sinasabi ni Jesus, tayo bilang mga nakaugnay sa ating Panginoon Kristo upang mamunga tayo ng sagana, dapat tunay nakikihati tayo sa krus ni Kristo. Sa anong paraan? Sa mga sakripisyong ginagawa natin. Sa mga sakripisyong ginagawa natin para kanino? Para sa ating kapwa-tao. Halimbawa, sa ating pamumuhay, kalakip na ating krus na pakihati natin sa misyon ni Kristo na gatid sa ating kaligtasan, dapat gampanan din po natin ang ating misyon. Kaya nga sabi ni Jesus, paano tayo susunod kay Jesus? Oo nga't sinabi ni Jesus, ko ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Pero kung babalikan po natin, sinabi ni Jesus, kung nais nila maging alagad ko, dapat sumunod sila sa akin. Ano ang sinabi ni Jesus? Dapat taligdan ninyo ang inyong mga sarili, pasanin ninyo ang inyong krus araw-araw at sumunod sa akin. Tayo pong lahat, may kanya-kanyang krus na pasan-pasan. Tayo pong lahat, may kanya-kanyang krus na ibinigay ating Panginoon upang ating dalihin, upang siya magatid sa atin sa ating kaligtasan. Hindi natin pwedeng putulin yung krus natin. Paano ba natin pinuputol yung krus natin? Karareklamo. Konting hirap, reklamo agad. Konting sakit, reklamo agad. Konting pagod, reklamo agad.
Minsan gano'n natin pinuputol yung krus natin eh. Bakit ba tayo nagreklamo? Ang Panginoon nga di nagreklamo eh. Bagamat siya walang kasalanan. Pero ang krus ay kanyang binata at tunay na kanyang pinagtiisan. Hindi para sa kanya, kundi para sa ating kaligtasan. At tayo ngayon bilang mga Kristiyanong binyagan ang nagpapatuloy sa misyong ito nating Panginoon Jesucristo na naghahatid sa atin sa kaligtasan, sa pagpasan din natin ng ating mga kani-kanyang krus, sa pagtupad natin ng ating mga kani-kanyang misyon sa buhay. At sa pagtupad natin ng ating mga misyon sa buhay, ito ang nagigitaan upang tayo mamunga ng sagana na nakaugnay sa ating Panginoong Jesucristo na nakikihati sa kanyang sakripisyo, sa kanyang krus. Bagamat iba't iba ang misyon natin sa buhay. Iba't iba ang ating gampanin sa buhay. Iba't iba ang tinanguan na bukasyon sa ating Panginoon sa ating buhay. Ngunit at man ang bukasyon natin, maging tayo'y maging isang anak, maging isang kapatid, maging isang asawa, maging isang magulang, ang bawat isa sa atin ay dapat gampanan ang misyon natin, ang bukasyon natin, ayon sa kani-kanyang katatayuan at gampanan natin sa buhay upang tayong nakaugnay sa ating Panginoon ay mamunga ng sagana. Kaya ito ang sabi ni Jesus, ako ang daan. Ang daang tinuro sa atin ni Jesus sa kaligtasan ay ang daan ng krus na ating pinararangalan ngayon. Ang katotohanan na siyang tinanggap po natin sa ating pananampalataya at siya magbibigay po sa atin ng buhay. Kaya mga kapatid, sa araw pong ito, bilang pagkaparal natin sa ating Panginoon Jesucristo, sa Senyor Santo Cristo, na ating patron, bilang pagkaparal natin sa kanyang mga alagad, huwar natin sa pagiging mabuting alagad at magiging mabuting Kristiyano, dapat tularan po natin sila at sundan. Sundan natin ang yapak na ating Panginoon. Sundan natin ang ating Panginoon sa kanyang mga ginawa sa atin upang maghatid din ang kaligtasan para sa atin. At upang magkaroon tayo ng ugnayan sa Kanya at maging malalim ang kaugnayan natin sa Kanya at mailapit ng ating Panginoon ang ating mga kahilingan, ang ating mga idinaraing sa Ama. Sabi nga, huwag nating hayaang mawalay tayo sa Kanya. Si Jesus lamang, ang Panginoong Jesucristo lamang ang ating daan. Ang daan upang mapagtagumpayan po natin ang lahat ng pagsubok na dinaranas din po natin sa buhay na ito. Siya ang ating daan upang tayo'y tunay na makaligtas sa anumang mga naranasan natin at nangyayari sa ating buhay sa daigdig na ito. Siya lamang ibigay sa atin ang kaganap ng ating buhay. Wala nang iba na sinabi pa ang ating Panginoong Jesucristo. Kaya ang sabi ni Jesus sa atin, tulad ng kanya sinabi sa ating Ebanghelyo, manatili kayo sa akin at ako'y mananatili sa inyo. At kung mananatili sa akin, kayo mamumunga ng sagana at mapaparangalan ninyo ang Ama, mapapapurihan ninyo ang Ama sa mga mabuting bunga ng inyong pamumuhay bilang Kristiyano na nakaugnay sa akin bilang katotohanan na nagbibigay buhay. Kaya ito po ay dalangin natin sa ating Ama sa langit. Ito po ang hilingin natin sa ating Panginoon, na tayo bilang nagpaparangal sa ating Panginoon at nagpapasalamat sa Kanya na ang daan ng krus na tinuro sa atin hanggatid ng kaligtasan, ang Kanyang krus na tunay na simbolo ng ating pananampalataya, ng katotohanan ng ating tinanggap na pananampalataya ng hanggatid sa atin ng kaligtasan na nagbibigay buhay, as ang patuloy nating maiparangal at maisabuhay at maipahayag sa lahat upang sa gayon papurihan natin at pasalamatan ang ating Ama sa langit. At sa gayon din, ang Panginoong Jesucristo naglalapit sa atin ng Ama
ng ating mga kahiling at karaingan ang siyang muli ay magbigay sa atin ito at tunay na matanggap natin ng buong kaluguran na may pagpupuri at pasasalamat sa Kanya. Kaya sa ating tunay pananalangin, ito po ang ating muling patuloy na hilingin sa ating Panginoon na nakaugnay sa Kanya. Sabi nga ng Panginoon, kung tayo nakaugnay sa Kanya, anumang hilingin niyo sa aking pangalan, sa ating Ama sa Langit ay ipagkakalima sa atin. Kat huwag tayo mag-atubiling humiling sa ating Panginoon. Tayong nananalig at sumasampalataya sa Kanya, ihain natin muli sa Kanya ang ating mga karaingan, ang ating mga kahilingan, upang sa gayon, sa mga biyayang Kanyang ipagkakaloob, ang bunga nito na sagana ay tunay na bigay sa atin ng aning masagana at biyayang tunay nagbibigay din ng kasaganaan sa mga mananampalataya na ating tunay na ilalapit din sa ating Panginoong Kristo na magpupuri at magpapasalamat sa Kanya. Amen. Amen. Sa atin pong pagkapahayag ng pananampalataya, ay kalaki po nito ang ating pagbibinyag. Nariyan na po ba ang bibinyagan? Mangyari lumapit po dito ang magulang at ninong at ninang ng bibinyagan. Kaya sasabayan po natin sa pagkapagan ng pananampalataya ang mga magulang at ninang sa pagsariwa ng pangako natin nung tayo ay binyagan. May kandila po ba? Pakisindahan po ang kandila. Anong pangalan po ng bata? Mary Eliana. Mary Aliana. Ang mahal ko mga kapatid, ngayon si Mary Aliana ay ating bibinyagan upang siya maging Kristiyano. Idalangin natin ang batang ito na tatanggap ng sakramento ng binyag ay lumaking kalugod-lugod sa Diyos na nagpupuri at nagpapasalamat sa Kanya, sa Kanyang buhay bilang Kristiyanong nakikihati sa misyon ni Kristo bilang hari, bilang pari, at bilang propeta. Kailan ang mga ng magulang ni Mary at Aliana ng kanyang mga ninong at ninang, hiniling ko po sa inyo ngayon sa tayo po ang pagsariwa sa ating ipinangako nung tayo ay binyagan. Minamahal ko, nung tayo binyagan, tayo nalibing na kasama ni Kristo upang kasama rin niya tayo magkaroon ng buhay at maging ganap ating buhay ng kalugod-lugod sa Kanya. Kaya tinihiling ko po sa inyo ngayon, bilang inyong mapanagutang tungkulin bilang magulang, ninong at ninang, at bilang sambayanan ng Diyos, hinihiling ko po sariwain ninyo ngayon ang pangako ninyo kay binyagan na tataligdan ng lahat ng uri ng kasamaan at kasalanan. Sa inyo pong isagot sa unang tatlong katanungan, opo, itinatakwil namin. Mga magulang, ninong at ninang, itinatakwil ba ninyo si Satanas? Itinatakwil ba ninyo ang kanyang mga gawain? Itinatakwil ba ninyo ang kanyang pang-aakit? At ngayon naman ang ating ipahayag ang ating pananampalataya sa Diyos na siyang nagbigay sa atin ng buhay sa ating Panginoon Kristo, sa Banal na Espiritu ng ating patnubay, at sa ating inang simbahan. Sa tatlo katanungan ito, ang inyo pong isasagot, opo, sumasampalataya kami. Mga magulang, ninong at ninang, sangirian sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ba kayo kay Jesucristo, ang iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat, na katawang tao siya,
ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na matay ni libing miling at Diyos Ama, sa mga kapatid, pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Pakitanggal po muna yung pangalan po muna ng bata. Mary Eliana. Mary Aliana, ikay binibinyagan ko sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Mga kapatid, ngayon nagrap na ng Panginoon. Mga kapatid, ngayon nagrap kalinis at karangal ng batang ito bilang binyagan sa pamamagitan din ng pagkukrus sa kanyang bumbunan sa sakramento ng binyag. Nawa siya'y makihati sa sakripisyo ni Kristo sa kanyang mission sa pagiging hari, pari at propeta. Mga kapatid, ngayon nagrap na ang pagiging binyagan ng batang ito bilang sambayan ng Diyos, bilang pagtanggap sa batang ito ngayong sa ating pasalubungan ng palakpakan. Okay po, doon po muna sa likod. Pakipatay na po yung kandila, magsitayo po ang Inaamang inilukto, Jerry at Lynn Lazaro, at ang kapayapaan ng kaluluwa ni Hasmin at Mark Anthony. Kaya mga kapatid, manalangin tayo para sa pangailangan ng simbahan sa pamamagitan ng San Felipe at Santiago at bilang pagkaparal natin sa ating patron na ating pinapasalamatan ang Senyor Santo Cristo sa bawat kahilingan nating pagtutugon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga obispo at mga pari, naway buong tapang na isagawa ang tungkuling paglaganap sa Ebanghelyo kahit sa mga lugar na hindi ito tinatanggap. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, bigyan mo ang aming panalangin. Ang mga hindi nakakakilala kay Kristo, naway maakay sa liwanag ng Ebanghelyo sa pamamagitan ng mga turo at halimbawa ng mga Kristiyano. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Amen. Ang mga may sakit, naway magtamo ng kagalingan sa pamamagitan ng ating paglilingkod. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga naging masipag sa kanilang mga gawain sa buhay na ito ay naway matamo ang kanilang gantimpala sa langit. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ama, inihahayag ng iyong anak ang pag-ibig mo sa amin. Sa tulong ng mga panalangin sa iyong kawan, inilalapit namin sa iyong aming mga kahilingan sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Tayo po'y magsipo.
kapatid, upang itong ating paghahain, kalugdan ng Diyos, Amay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang halal. Ama naming lumikha, tanggapin mo ang aming mga alay yung kapistahan ni na Apostol San Pon Santo Cristo. At ipagkaloob mong ang pamumuhay namin araw-araw ay maging relihiyong minamarapat mo na at kinalulugdan mo sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay pat na ikayaming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Itinatag niya ang iyong sambayanan at ang mga apostol ay salig at katuwang sa pagkapanatili iyong pagmamahal na hindi magwawakas kahit kailan. Kaming sambayanan mo dito sa daigdig ay katibayan ng pamumuhay sa langit. Kaming narito ang tagapagpahiwatig sa pagkakaisa ng tanan sa iyong pag-ibig. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo na walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Napupuno ang langit at lupa, Osana, Osana sa kaitaasan. Osana, Osana sa kaitaasan. Pinagpalang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Osana, Osana sa kaitaasan. Osana, Osana sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan na yung Espiritu gayon ng banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay at pinasalamatan kaniya. Pinaghati-hati at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis at muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa kapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Sarili ay inihain bilang pagkaitinumin, pinagsasaluhan natin hanggang sa siya'y dumating. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya aming iniaalay sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakalob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat at tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Sinasamo namin kami ng Espiritu Santo. Ama, lingapin sa ni Francisco na aming Papa,
at ni Florentino na aming Arsobispo, ni Ponciano na aming Obispo Emeritus, ng lahat ng mga obispo at ng tanang kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid na aming nahimlay na may pag-asa na sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw, kaawaan mo sila at tuluyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo pat pagindapat na kaming lahat ay makakasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaysa ng mahal na Birheng Maria na ina ng tulad ni na San Felipe at Santiago na aming ginugit sa araw na ito, at ang lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupunta sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Yeso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasayat sa Kanya ang lahat ng parangal at papuri. O Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Sa tagubili ng mga nakagagaling na utos sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag po natin ng lakas loob. Sala sa amin, wag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat na masama. Hinihiling po namin na kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ng dakilang araw ng pagkapahayag ng tagapagligtas namin sa Yeso Kristo. Aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayin mo po ang aming pananampalataya at ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Bilang magkakapatid tayo, magbigayan po ng kapayapaan sa isa't isa. Kapayapaan po sa inyong lahat. Peace.
Mga kapatid, narito ang Panginoong Kristo sa ating tatanggapin sa anyong tinapay at alay. Ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad tayong mga inanyayahan sa kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling mo ako. Espiritual na pakikinabang. Aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat, at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Actio Imperata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakupan ng husay at palasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Tinataas namin ang mga nagdurusa. Makamtanawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na.
pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik. Kay una po, pagdiriwang ng aming kapistahan. Maraming salamat po, Among Pete. Sana po ay pagkalooban kayo lagi ng Panginoon ng kalakasan. At ngayon po ay nagpapasalamat kami kay Father Conrad Sablan sa kanyang magandang humilya, sa pagbibigay niya ng oras para maging masaya, makabuluhan ang pagdiriwang ng aming kapistahan. Sa kabila ng pandemya, maraming salamat po sa ating lahat at sa inyo, Father, at sa ating Panginoon. Maraming salamat po sa inyo kahit bawat Manalangin tayo. Manaming mapagmahal kaming mga nagsalo sa banal na pakikinabang ay pamalagiin mong dalisay sa buo naming pagkatao. Kaysa na Apostol San Felipe at Santiago, kami naway marapatin mong makakit sa iyo sa aming pagtingin sa iyong anak na aming patron, ang aming patrong po ang Santo Cristo, kung kami maging dapat magkamit ng buhay kailanman sa piling mo, sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Nagtin ang banal na misa. Humayo kayo sa kapayapaan upang Panginoon ay mahalin at papurihan. Alleluia! Yeah. Salamat sa Diyos. Purihin natin ulit pa sa salamatan ng Panginoon.